Hello, assalamualaikum mga lods. So, harap na mo ini pagkaragasan. Mamay guda ka. Hello, assalamualaikum mga lods. So, harap na mo ini pagkaragasan. Mamay guda kat. Pagubos, namina muna kami vitamilk kasi way kami nag-breakfast sabay. Kasi abutan kami matasog ang mga lods kaya tanyo ng mga skin na mo ini na sensitive. Pwede na! Char lang mga lods lang diba? So yun nga mga lods, way kukya ka pinanilo din nyo siya 3 vitamilk sa sobra sin uhaw ko. So yari na pala kami mga lods. So namuna inimuntas pansipagdan para sumakat jeep. A few moments later. So yun nga mga lods, yari na kami ang sipagdan pero mayroon pa jeep. Kaya timakad na lang muna kami din di. So yato nga mga lods, daw niya ako magselfie sa Malindom kaya ayun na lang. So yari na pala yung jeep agaran ng mga lods. 2 hours later. So yun nga mga lods, share na kami karagasan. Sorry way na kami nakapag-video dito ha. Tas katan kasi mataod-tao. Makipot, di ka to naman. So yun mga lods, kaya lupahan na mo bukon pala aad biyaon. Kandaway ron agad nagdaragang mga pagkaon. Sa ang book kita na mo nagdagang pagkaon kaya medyo kay mga lods. So yun na pala kami nakaon tas mga lods. Sarap naman naman to. Mami makaon mga lods kasi nagapdi na hindi. Seven hours later. Maong kita ni mga lods kumaon.
So sung na muna pala nila mga idang at mga lods. Sa kita na muna bangon tayo matawakan titi kasi mabuka kami katunukan kasi masakit ito mga lods. Piasin sakit amon sukalan sa Jakaw sa di dakaw lasahon. Usko sukalan pakuyakon. Sakali doon man pagganti dakaw. Doon man pagganti dakaw. Ayaw mo na pagkaisiin pagkasila sa tainit. Ikaw sa indaig na ginagbalik. Aatay ko ini. Ayaw mo na pagsusuni sa bab. Sinwayron na lagi. Isang pagkaw mapayag ako tinag mo. Nasa magdalik kayo. Nasa magdalik kayo. 2,000 years later. Uyop sinhangin kay nga kalauran. Sa bulak sin alon doon nadaplakan. Imon pastawit kay nga kalayuan. Lao di bandatag subay kautan. Ang panipalit kaput ka alubid. Alubid din janji doon kita sima paruha. Tawagan, tawagaingan ko. Tawagan, tawagamayan ako. Pagkahunan, matunda ko. Ako'y nunong mo. Ako'y nunong mo. 2 hours later. So yun nga mga lods, na problema na kami sa wabsin. Mayroong kakaran na mo ini mo pasasin maluman kami sumakat basa. Ay, buko sa maluman sa dakadi kay pasakaton. Wala pa kasi kami kuan mga lods service, service motor pag biyahen mare. So biyaw mag-commute na muna kami man sinasa kalingkatan. Sa inshallah mura-mura suportahin niyo lang kami pag vlog na mo ini. Na mura-muran kami ni kagadya na YouTube na. So yun nga mga lods, sobra mo na ni putas na kami. So yung t-shirt ko na kabin. Kunin ko, kawan na muna. No, yung sunod yun. Wala dapat yung bag ko. Bag ko. So yun nga mga lods, sumakat na kami jeep para pa naman ipabay. So bye-bye Karagasan. Bye-bye na Karagasan. So dito na mga lods. Kita-kits mga ito nga na. A few inches later. Ayan, masok na kami paparadahan jeep mga lods. Sa hanggang na ako inidakala di kayo pa sa katong jeep kasi basa kami. Sa nanali-tali na ako, bangunin kakaran na mo. De para natali ko siguro. Sa katon na kami sa. Ang ganda sila yan na muna natin makadtakad sa katandi jeep biyahe magbiyahe. Ay, jeep biyahe magbiyahe. Jeep biyahe ay jeep para karan na mo. Wow!
Kasi kay naon na nakalabay wala kay piyagad pa sa simbasa kami. Day para on try si nakalabay magbibiyahe kaya piyagad niya na kami sa kami basa kasi okay na daw kanya. Ayaw sin siya dil mo na kanya katanin waktu mo in pangarta mo in pangapamulawan mo in katan kay mo sa bukon paugi kanya. Sa bukon paugi kanya. Langog. Luti magulangig, di hapang dungog, sambil padagal ko, yari di matanong. Sug sangsangon, minsan mahumon, at asan lang yun, ikaw inabuton. A few inches later. So yan na kami mga lods sa lounge in van at sunod na kami at muna bye-bye. So Uyog sinhangin, tay nga kalauran, sa bulak sin alon, doon nadaplakan. Imuntas tawid, tay nga kalayuan. So, ngayon ito mga lods, sa kapit pa kami rito na medyo alay. Ang panipalit, kaput ka alubid, alubid din janji, doon kita sima paruha. Tawagan, tawagaingan ko. Tawagan, tawagamayan ako. Pagkahunan, matunda ko, ako'y nunong mo. Ako'y nunong mo.